Hi guys! Good morning! Hi guys! So, today nga video guys, ako pakita sa inyo itong basket na Okay, lampakana. Hindi siya guys. May frame. Yan. Ito yung frame niya. Tapos dito din. Tag 80 pesos yung isa nito guys. 80 pesos. My peso nagiling. Ang materials na ginagamit nito ay wicker na size 3mm. Ganito siya kalaki. Yung parang stick ng barbecue. Tapos, at saka dahon ng lampakana. Ito siya. Yung wicker dito sa ilalim guys, 8 siya. 8 na na ganito, na wicker. Tapos dito, 6. Tapos ika-7 tong frame. Dito naman, 5. Tapos ika-5. Tapos sa stick niya, lagyan mo din siya ng dahon dito. Sa kada gitna. Yan.